naman po tayo, no, paulit-ulit na lang na may naman dahil dito po sa mga hazing. Kumuha tayo ng batas laban sa hazing. Nilagyan natin ito ng mabibigat na parusa, pero wala pa rin talaga. Nakabaon na itong kultura ng hazing sa mga fraternity, sorority, at ilang pang mga organisasyon. Since 1950 up to the present, mayroon na po tayong 65 na mga namatay dahil sa hazing at 11 namatay after the passage of the anti-hazing law. Kailan pa kaya ito matitigil at kailangan na talaga natin itong pigilan? The problem with hazing is that it starts out as a voluntary activity willingly participated in by these kids. In fact, it is condoned by schools, believe it or not, even by parents and older members. Nobody will say that they condone it, but they do. Kasi mga miyembro din po sila. Wala naman nangyari sa kanila. Sasabihin pa talaga nila na nakatulong sa brotherhood o sisterhood nila ang hazing at initiation. Let's admit it. Hazing in its many forms is accepted, institutionalized, and even upheld as something noble. And it is all okay until someone goes out of hand and another child dies in hands of his would-be brother. And the cycle continues. Pabalik tayo sa Senado. Dito sa Senado, pag-usapan natin, magagalit tayo at mag-iingat ang mga frat. Tapos, pag lumamig, ulit na naman ang mga bagay-bagay at balik sa dating gawi. Unfortunately, I have to say, the anti-hazing law is not enough. We have to provide it with more teeth to make fraternities, sororities, and organizations involved in hazing more responsible and to make those who had a chance to prevent these deaths liable. And it is hard to hold these people liable because these types of organizations are shrouded in secrecy in a bond that dictates outright blind obedience to their seniors and masters. Madami po sa ating anti-hazing law ang hindi naman talaga nasusunod. Ang written notice sa school na may hazing ay hindi naman talaga po ginagawa at alam po natin lahat yan. Wala namang epekto sa kanila kung hindi nila ito i-report. At wala din namang kakayahan ng eskwelahan na malaman na hindi na-report sa kanila ang hazing activity. At dahil hindi ito ni-report, hindi na rin po natutupad yung may dalawang representative ang paaralan sa hazing or initiation rights. Another provision that should be amended is that the owner of the place where hazing is conducted shall be liable as an accomplice when he has actual knowledge of the hazing conducted therein but failed to take any action to prevent the same from occurring. Wala pong bisa ito. Napakadaling sabihin na hindi naman niya alam na nangyari yung hazing. Akala ko nabibidyoke lang po sila. Ito po ang sasabihin palusot ng mayari ng venue. Nag-inuman lang po. Sino pong niloloko ninyo? Alam niyo po yan. At hinayaan niyo lang. Basta sasabihin niyo lang naman na wala ako doon, hindi ko alam, pero nagpagamit kayo. And so the owner of any property used in hazing and resulted to death or other punishable act under the hazing law should be considered as an accomplice and is presumed that you know about it. Ibig sabihin po, from now on, gagawa po tayo ng batas na ang lahat na may-ari ng venue at nag-facilitate doon sa initiation ay mananagot at kakasuhan ng reclusion perpetua pag may nangyaring hazing. No if and buts. Lahat ng mga owners ng venue dapat makasuhan at maging naman nag-facilitate. At lahat ng opisyal ng fraternity chapter ng school na yan kung saan naganap ang hazing, kakasuhan din ng perpetua, reclusion perpetua, dahil hindi magaganap ang isang initiation pag walang go signal o hindi alam ng mga heads ng chapter na yan o heads ng mga school na yan. Hindi mangyayari ang isang initiation kung hindi dumaan sa permiso ng mga heads na mga fraternity.
So therefore, kailangan pag may nangyaring hazing, lahat ng opisyales, automatic, kasuhan ng reclusion perpetua pag may naganap na hazing. As simple as that. Medyo putal nga po. Pero I think this might serve as a deterrent one way or the other para matigil na po itong tinatawag na hazing. Para matigil na po itong pamamaslang sa mga inosenteng estudyante. As a matter of fact, Mr. Chair, the past couple of days, I've been talking to our elevator guardian sa dito sa Senado. Kinikwento niya po sa akin kung gaano kahirap po mag-alaga ng sanggol. Bagong panganak po siya, meron siyang baby na sinasabi niya, hindi siya makatulog, napupuyat siya, pag-aalaga, pagpalit ng lampin, pagpapagatas. Pero natutuwa siya, kasi nga po meron siyang baby. And just imagine, gagawa siya ng lahat para lamang mapalaki niya yung bata, yung kanyang baby. At siya po ay mag-double job kung kinakailangan magtatrabaho kahit kalabaw para lamang mabigyan ng magandang bukas ang kanyang anak. Poprotektahan niya yan. Kumari, hindi niya pagdadapuan ng labok ang kanyang anak. Dahil sa pangarap niya, one of these days, yung anak niya ay makakatapos ng profesyon at tutulong eventually sa pamilya. And then pagdating ng koleyo, patayin lang sa pamagitan ng hazing ng kanyang supposed to be would-be brothers. Isang kahangalan. Would-be brothers sa fraternity ang mismo patay sa kanya. Mr. Chair, it's about time na panagutin natin whether absent or present ang mga opisyal ng fraternity na naganap na hazing, they should be held accountable, reclusion perpetua, no ifs, no buts. Ganon din po sa mga may-ari ng venue. Kasi nga po, yung mga may-ari ng venue, ang nag-facilitate po niyan ay kamag-anak. So this time, yung mga kamag-anak na nag-facilitate ng venue, mag-iingat dahil ayaw nila mapahamak ang kanilang kamag-anak. And this is the only way, Mr. President, Mr. Chair, nakikita ko, siguro one way or the other, na maging deterrent ito at wala nang mabuhis na buhay ng kawawang estudyante. Salamat, Mr. Chair. Thank you, Senator Tu. It started February 17. Roy, can you fight ka? Can you... Sandali lang ito, and then I'll be asking the police. Kasama, naguguluhan lang ako sa mga pangalan ninyo eh. Kasi ang mga, no offense, ang mga pangalan nyo, Sting, Diesel, Loki, Slaughter, Nike, McCoy. Sino ba yung, sino si Sting? Wala dyan, Sting. Who is Diesel? Ako po yun. Ah, ikaw ang Diesel. Loki, Slaughter, Nike, McCoy. Yung iba, walang alias? Walang alias? Anong alias mo? Premium? Ali po. Ha? Ali. Ali. What about the other one? Lambert lang din po. Lambert. Walk us through. Simulan natin to ng February 17 or 16. Meron kayong initiation. Kasama mo si Matt. Matt, di ba? Actually, nung February 18 ko lang po siya nakita. Doon lang kayo nagsama-sama. So, yes, simulan natin doon. Saan kayo nagkita-kita? Sa Adamson University ba ito? No po. Patapos mo lang ako. Adamson University ba? O saan man? Nagkita-kita na lang kayo sa Kasile. Tapos, umiikot kayo ng Paranaque. Pupunta kayo ng Imos. Bigyan mo itong kumiting ito ng isang maikling narrative doon sa... Kasi ikaw ay kasama sa initiation. Yes po. Neophyte ka. You survive. Yes po. Sa hospital ka? Hindi po. Nakasama mo ng ilang araw si Matmat? That day lang po. February 18. February 18. Nakita mo siya na sabay-sabay kayong na-initiate, na-hazing, di ba? Yes po. Bigyan mo kami ng konting larawan doon. February 18 po. Sa mismo... And make it sure that what you're saying now would not conflict with what you have discussed in the sworn statement you gave to the police officers. Yes po. Huwag magko-conflict. Ano yung... Yes, saan kayo nagsimula? Nagkita po kami ni Matt sa Kasili na po. Doon po sa Pratt House na
pinagganapan po ng initiation rites ko and welcoming rites nila. Frat house? Yung frat house, talagang frat house yun? I don't know po. Okay, yun lang po yung first time na nakapunta ako dun. So, tuloy mo lang? Tapos po, nung nagsimula na po yung initiation, dun, una po, bago po magsimula yung initiation, nilagyan nila ang blindfold. Pero siguro po sa kalagitnaan, tinanong nila ako if gusto ko ba tanggalin yung blindfold ko kasi baka may... Before you proceed, DOJ, Attorney Torrevillas, are you still there in Nasarayan City? Yes, Your Honor, I'm still here. Is Mr. De La Cruz under now the Witness Protection Program? Not yet, Your Honor. Because Is he being considered? Your Honor, to be honest, Your Honor, I am not part of the panel of prosecutors which conducted the inquest of this case. But everything. So NDA siguro makasagot mamaya. Yes, Your Honor. And so why were you the one asked to represent the DOJ? Your Honor, I am prosecuting the Horacio Castillo case, Your Honor. Because of your previous experience? Yes, Your Honor. This might land in your lap. So makinig ka na lang siguro. Mr. De La Cruz, proceed. Nung during initiation po, naka-blindfold po ako nung purse. Pero tinanong po nila ako if gusto ko pong tanggalin. So sabi ko, sige po, para di ako mahilo masyado. Nung initiation po, parang... Ilan kayo? Na tatlong welcoming po, tas ako po, isa po ako ni Yupay. So yung welcoming, ito na yung member dating na mga si... members ng Taugama, ikaw yung bago lang. Opo. Pare-pareho lang inabot nyo? Napalo po. Siguro po. Opo, pare-parehas lang po. Pero meron pa po ang ibang rituals. Na mas marami ka kasi baguhan ka. Opo. Sila datihan na. Opo. Pero magkakasama lang kayo sa isang kwarto, isang lugar. Opo. Tapos tuloy mo lang. Nung during initiation po, parang umano na po si Matt na medyo masakit daw po dyan niya. Kasi po yata nag-ELBM siya that day. Pero tumali pa rin po. Tapos nung natapos na po yung initiation, nakapagpahinga na po si Matt. Nakapagpahinga na po kami. Nakapagpahinga na po kami. Binigyan ng gamot sa LBM? Wala? Nag-CR lang po siya nung after yata. Ayun po yung narinig ka. Tapos after na, nakapagpahinga na po kami. Kumain po kami ng instant noodles. Tapos... Baba mo para maintindihan ka. Pagkakain po namin ng instant noodles, nagpahinga po kami ng ilang hours. Tapos doon na po nag-decide na since hindi pwede sa isang bahay, doon na po kami nag-decide na ipunta kami sa Parañaque. Para doon kayo nag-decide? Kasama ka sa decision-making process? Po, sila po nag-decide. Doon po kayo? Nag-decide na ilipat kami para makapagpahinga sa Parañaque. Tapos yung biyahe po namin sa Parañaque, parang hindi na po okay si Matt. Tinatanong ko po siya kung okay ka lang. Tapos ayun po, sumasandali lang po siya sa akin. Sinasabi niya okay lang siya. Blindfolded kayo na nagbabiyahe from kasi hindi Laguna po, to hindi Parañaque? Hindi po. So kita mo yung daan? Saan kayo dumaan? Opo, parang sa SLEX po kasi mabilis lang po yung biyahe namin eh. Tapos nung nasa Parañaque na po kami sa bahay po ni Iscati. Bahay ni? Iscati. Iscati, oh, meron pa palang isa. Iscati naman. Anong spelling ng Iscati? Parang Iscati Thompson o? Opo yata. Ganun po yata. Okay, sa bahay ni Iscati. Iscati, are you here? Wala. Wala po siya. Tapos po, kung nandun na po kami sa bahay nun, bumaba pong una si Lee, yung isa pong welcoming na napalo din. Tapos sumunod po ako, then umakyat po kami. Tapos hinihingal na rin po kami, syempre sa pagod po. Si Matt? Naiwan po siya sa kotse kasi sabi niya, dun daw po muna siya. Dito, sa kotse po. Yung, ito yung adventure? Yung blue po na Ford Everest. So tatlong sasakyan to? Meron tayong adventure, meron tayong Everest, meron tayong Hyundai Tucson. Yung bronze, ang kulay. Yung blue lang po yung nasakyan. Nakita mo, yun lang Everest. Saka yung isa pong... Oo, hindi ka parang niya kami ari nun. Opo. Tapos ayun pa nung... Pag drenay ka po ang bumaba, pero sabi po sa akin, wag kang bumaba, umakyat ka ulit. So nagkasya kayo dun sa Everest? Kayong tatlong... Tatlo po kami sa gitna. Isa sa harap yung driver, tapos katabi niya yung si Scotty, yung nakaupo sa pasok. Driver, si Sakmal? Hindi po, si Bones po. Ha? Bones. Meron na may isa. Bones? Po. Go ahead, sige. Tapos sa likod, sa gitna po kami tatlo.
Yung dalawang welcoming desk. May upuan pa ang Everest sa likod? Opo. Yung sa likod lang po, si Tags at si Tyler. Nandito? Wala po sila dyan. Tapos ayun po, nung bumaba na po kami ni Lee, makit kami. Trinay. Para, bago mo ituloy. Colonel Hopia, Tags, Bones, at large? Yes po, sir. Hindi pa nahuli? Hindi pa po. Thank you. Go ahead. Nakakiyat na po kami ni Lee. Nasa kwarto po si Lee. Nasa labas po ako. Tapos pag tinry ko po bumaba kasi gusto kong magpahangin kasi nihingal na rin ako. Pero sabi po, diyan ka lang muna sa taas. Huwag ka muna bumaba. Tapos may sundo po kasi si Lee. Si Lee po. Isusunduin po siya. Bet, tapos na. Apo. Tapos na. Apo, pwede nang sunduin yung na-welcome, pati ikaw, pwede na rin umuwi. Hindi po nila ako pinapauwi. Tapos, may pagkababa ko po, doon na po nagsisissure si Matt. Wala na po siya malay. Inaano po na nila. Sinusundot mo nila yung bibig. Until, nung nawalan po na malay, inakyat po nila sa kwarto. Nasundo na po rin sila nun eh. Nasundo na po sila kasi supposed to be, sabi niya, doctor. Dito sa mga nandito, sino sa, pwede mong ituro, sino yung nag-akit sa kwarto? Wala po si, ano po nag-akit sa... Pwede pakibaba nung inyong face mask para mamukhaan kayo. Ang nag-akit po sa kwarto, si Tags. Wala dito. Si Bones, si Ralph, si yung Scotty. Pero itong mga nandito, kasama rin sila doon? During initiation po. Pero paghatid sa Paranaque? Wala po sila. Wala sila. So kasama sila doon sa Kasile, sa Laguna? Apo. Sige. Pero may ilan po sa kanilang dumating bago po ako makauwi. Sa mga nandito? Apo. Galing ng Kasili siguro? Apo. Tapos po, nung nasa kwarto na po si Matt, doon na po ako nagpa-chat sa ex-girlfriend ko na, doon po ako nagpa-chat na sabi ko sa girlfriend ko na, i-chat mo ako, kunyari, nalolocate ako ni Papa. Gusto ko nang umuwi kasi. May cellphone pa kayo? Binalik na po. Si Matt, may cellphone pa? Opo. Ando so, si Matt, nakakontak pa sa mga magulang niya? Iyon po yung hindi ko alam. Nandito ba ho yung parents ni Matt, sa Lilig? Ma'am? At tayo nandito kayo virtually? Nandito kayo? Brother po. Yes po, virtually nandito. Ikaw ba si John? Oh, John? Okay, open John, yung ano po. Po. Oh, nasa Sambuanga ka ba ngayon? Yes po, Your Honor. Naririnig mo naman to. Nag-out ka na ba kanina? Ina-administer na yung out sa'yo? Hindi pa? Hindi pa po, Your Honor. Bago ka tumuloy, Mr. De La Cruz, can you administer the oath to John sa Lilig? Mahalaga yung sasabihin mo rito. Pakitayo lang, John. Hindi ka namin nakikita eh. Wala ka atang video. Pakitayo, pakitaas ang iyong kanang kamay. Mahina ang signal. Please raise your right hand. Mr. John Michael Salilig, do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this Senate investigation? Yes, I swear. Salamat yung may sit down, John. Naririnig mo si, po ka na, naririnig mo si Mr. Roy De La Cruz, may cellphone para si Matt, yung kapatid mo. Pumontak ba sa'yo o sa mga gulang mo? Nagkausap pa kayo? Wala na po, Your Honor. Since 10 a.m. the morning, wala na po sila, wala na po kaming communication sa kanya. 10 a.m. of February 18. Pero sabi ni Roy De La Cruz, may cellphone pa, di ba? Yun sa amin po, binalik. Yung kay Matt? Alam ko po, nasa kanya po yun. Nakuha niyo na uli yung cellphone, Adjan? Colonel Opia? Hindi pa po, Your Honor. Wala pa po kami nakukuhang... Wala po, sir. Wala pong gamit na nakuha kay Matt, sir. Or na-recover, sir. Wala? Yes, sir. Wala po. Teka muna. Dito sa mga nandito sa harapan ko, yung mga may mga iba't ibang pangalan, saan napunta yung gamit ni Matt? Nakahubad siya nung nilibing eh, yung binaon. May alam kayo? Wala nga amin sa inyo. Tuloy mo lang. Nung time na po yun, nag-chat na po sa girlfriend ko, nasabihin niya sa akin, i-chat niya ako na, kunyari, nalolocate na ako ng papa ko, na pupuntahan na ako.
kasi that time rin hinahapon na rin po ako eh. Tagatondo po. Hinahapon na rin po ako, sabi ko, nalolocate na po. I-check niya ako na nalolocate na ako ng papa ko and anytime soon pupuntahan na ako. Doon po pinakita ko sa kanila na ay nalolocate na ako ng papa ko na pupuntahan na ako anytime soon. So siguro po natakot po sila, pinauwi po nila ako, hinatid po nila ako sa likod ng SMB Gutan, sa terminal. Sa sukat lang kayo gani. Sukat lang kayo. Sabarin niya ako po, as far as I know. So binaba ka na. Anong nangyari na kay Matmat? Wala ka ng balita? Wala na po ang balita. So nagkahiwalay kayo doon sa kwartong yon. Yun ang huling pagkakataon nakita mo si Matmat na walang buhay. Wala na pong malay. Wala nang malay. May naririnig ka ba na dadalhin sa ospital o... Nag-ano po ako na nung during po na nagsiseizure siya sa baba, nag-request po ako sa kanila na baka pwede dalhin sa ospital. Maraming ospital sa Paranaque. So, ano sabi nila? Nagalit po sila sa akin. Kasi nagalit yung master initiator? Hindi po, yung bones po at si tags. Kasi bawal daw po yan. Bawal dalhin sa... Pagdalhin daw po. Oo. You can stop, Colonel Hopia, can you, and Colonel Ula, so you can... corroborate. Tama ba yung narration niya sa siguro sa Binyan Police? Simula nung tumawag sa inyo si John Michael Salilig, doon lang kayo na alerto na merong naganap na initiation. Tama po ba? Yes po, sir. At pagkatapos noon, nakipag-coordinate kayo sa Cavite PPO at si Colonel Ulaso naman, kumilos na rin sila, mapuntahan yung papunta. Bago sumurrender si Sting na tigatansa, nag-ikot-ikot na ba kayo sa Cavite o? Yes po, sir. Nag-ikot na po kami, sir. In coordination with Cavite PPO? Bakit Cavite kagad yun natukoy? Yes po, sir. Bakit? Kaya po kami, sir, napunta ng Cavite dahil yung isang suspect po, sir, ay binigay sa aming informasyon kung saan nila binaon yung bangkay ng ating victim. Si Sting. Hindi po, sir. Si alias Nike po. Nike. Andito si Nike, di ba? Yes, sir. Saan si Nike? Tiga-Cavite ka? So, sino yun? Ikaw ba yung nagligaw-ligaw muna bago ano? Yes po, sir. Hindi ko po kasi patandaan po yung location. So, inimbestigahan ka ng Binyan Police Office at tinuro mo kung saan muna tatandaan, nagpaikot-ikot kayo, nakarapos kayo ng Maragondo nata o Magallanes, bago natuko yan, kasi halos dalawang araw. O talagang nililigaw mo, o talagang naligaw ka na? Hindi po, sir. Hindi ko po talaga matandaan kaya nakipagtulungan po ako sa police po, para yung sa location po. At siya rin po ba nakapagturo, Colonel Laso? Yes, sir. He is the one who is in conversation with Major Caparas in the morning of February 27, sir. 28 pala, sir. 28. After 10 days na yan? Yes, sir. Opo. After, ano na to? Advanced stage of decomposition? Yes, sir. We were all ready. We are informed on the morning of the February 28, sir, through our regional director to coordinate with the Laguna PPO para po makita namin yung hinahanap po, sir, na biktima. Ito yung malapit sa Imus City Hall, yung sinasarang karsada. Yes, sir. It was a Viber conversation with the one who is Nike, si Nike. Yes, sir po, sir. Nike, kasama ka sa Everest. Alin ba ginamit na sasakyan pag dala sa Imus? Everest, Hyundai, Adventure. Yung Hyundai po. Yung kulay bronze? Opo. Maliit ang Hyundai. Opo. Maliit lang yun. Tucson yun. Ilang kayong kasya doon? Tatlo lang po kami doon eh. Sa... Driver si Sakmal? Ako po yung driver. Ay, ikaw ang driver? Yes po. Si Sakmal kasama doon? Yes po. Siya po yung nasa kabilang sasakyan po. Kami backup? Yes po. Ayun yung Adventure? Opo. Saan nakalagay si Matmat? Doon sa Tucson po. Bakit yun na napili yung lugar? Hindi ko po alam. Ako lang po. Sumusunod lang po kasi ako sa nauuna pong sasakyan. Sino naghukay? Yung nauuna pong sasakyan po. Sino naman yon? Yun po, yung sa Adventure. Dito? Po, nandito? Meron dito?
Ikaw? Ano pangalan mo? Daniel. Pakialis siya. Ikaw yung nag-ukay. Ba't yun na napili niyo lugar? May dala kang asarol? May dala nung pinahukay mo? Kamay na lang. Wala po kung ano, sir. Paano ka nakahukay ng 2 feet? Nag-ano po ng pala. Kumuha po ng pala. May dala na kayo. Talagang plano niyong ilibing na. Opo, kasi yun na po yung napag-decision po ng iba po. Which is, hati naman po yung opinion Mr. na. Mr. Chair, pwede makasing briefly? Senator Tulfo, you can interject. Okay, kasama siya nakukay sa bangkay. Bakit nandito pa ito? Ba't hindi pa nakakulong itong batang ito? Ba't hindi pa nakakulong itong batang ito? So kasama pa siya sa pag-ukay ng bangkay? Detainin sila. Detainin lahat sila. Okay. Tumulong lang sa atin ang National Bureau of Investigation para maka-attend sa hearing. Lahat po ito, nakakulong na, nakapiit na ngayon ito. Thank you, Mr. Chair. So ikaw ang nag-ukay, pagkatapos ng ukay, paglibing, hiwahiwalay na kayo. Sir, marami po kami magkakay po. Palitan po yan. We will leave the details to the ongoing police and National Bureau of Investigation. So, kasama ka rin doon sa initiation? Chasing? Yes po, sir. Roy? Yes po. Siya po yung master initiator. Ikaw ba yung sumurrender kay Governor Remulla? Yes po, sir. Ikaw si Sting? Yes po. Tiga Tansaka? Yes po, sir. Saang chapter ng Taugama mo? Sa Adamson po. Pakipatay yung mikropono. Senator De La Rosa? Sting, ikaw master initiator? Yes po, sir. Alam mo bang may batas na bawal ang hazing? Yes po, sir. Tapos bakit nyo ginawa? Sir, that time po kasi, sir, is graduating na po ako, then magtapos na po talaga ako. Wala lang po yung atin na MI po talaga. So parang acting MI lang po ako that time, sir, kasi naglililaw na po ako kasi graduating na po ako. Anong nasa isip mo yung alam mo may batas na bawal ang hazing tapos ginawa ninyo, ano, parang ganado ka lang na mag-violate sa batas? Alam mo may binabiolate kang batas, alam mo? Opo, in the first place. Opo, sir. Alam mo? Opo. Pero bakit tinuloy pa rin ninyo? Ginawa pa rin ninyo? Sir, kasi dapat po yun, i-stop na po. I-titigil na po yung i-re-reschedule na po. Kasi wala po talagang mahanap na venue that time. Then, yung ibang, may brads po na nag-offer ng venue po. So, tapos, ikaw, master initiator, alam mo, ikaw ang mananagot sa lahat. Nung nakita ninyo yung nagsisure na si Mac, hindi niyo dinala sa ospital? Sir, hati na po yung opinion. Sir, actually po, ako po yung nag-alaga po kay Matt po. Malakas na malakas po si Matt. Ako din po yung sumama kay Matt, sir, sa CR po para po dumumi siya. Kaming dalawa po, sir. Kaya nga, yung nag-seizure na, yung nag-collapse na? Wala na po ako doon, sir. Pa-uwi na po dahil. Wala ka na doon? Opo, wala po. Sinong nandun ka kasama niya? Yung mga ibang brads po. So, di ba as master initiator hanggang matapos, hanggang may uwi siya, dapat nandun ka kung talagang ikaw yung first time mo nag-master initiator? Hindi po, sir. Marami beses na? Mga nasa 3 po. Oho. So, nakaka-3 beses ka ng master initiator, hindi mo tinatapos yung initiation rites. Bago magsiuwi, wala ka na rin. Ganun ba? Kinag-guide po sila. Then yung iba po, yung, like ako po may agent. So ang tanong ko, nakarating ka ba sa Paranaque? Hindi po, sir. Hindi ka na nakarating. So from Kasile, hindi ka na nag-attend? Hindi na po, sir. Bakit? Kasi po, sir, pauwi na po ako nun. Papunta na po akong south, Pakabiti po. Mga ano oras yun? Mga gabi na po yun, mga 8 or mga 10. So, paano mo nalaman at anong oras mo nalaman na pumanaw na si... Through GC lang po. So, chinat ka na masama na, ang decision mo, ilibing na lang. Hindi po ako yung nag-call ng ano, sir. Hati po yung opinion. Si Scotty po, then si Ali, tsaka ako po. Yung Ali nandito, di ba? Yes po, sir. Magkasama po. Yung Ali? Magkasama po kami yan, sir. Sa motor. Ilang taon ka na? 22 ka lang daw? 23 po, sir. 20. Alam mo bakit ka nagtanong ni Senator De La Rosa, hindi ka makagraduate? Hindi ka makakuha ng board? Opo.
Diretso ka sa Muntinlupa. Yes po, sir. Alam na mga magulang mo yan. So, sinayang mo na yung kinabukasan mo. Ganon din yung mga ibang nandito. Nandito yung Commission on Higher Education. Hindi na kayo makagraduate. Sinayang niyo lahat. Nagbutuhan kayo, nagdesisyon kayo, huwag dalhin sa ospital, ilibing na lang. So, napakabigat nung nadaanan nyo. Tsaka yung mga sinasabi nyo ngayon can be used against you, against all of you, kasi under oath kayo. Kahit hindi naging bahagi ng inyong sinumpaang salaysay, eh kasama na rin yan. So, yeah, Senator De La Rosa. Okay. Bago kayo nag-conduct ng initiation rites, nag-submit ba kayo ng application para magbigay kayo ng permit ng school? Hindi po. Hindi? Hindi. Alam ba niyo na kailangan yan? Nasa batas yan? Hindi ko po alam, sir. So, every opening... Senator Rosa, before they divulge other things, sino ba sa inyo nangailangan ng abogado? Kasi lahat ni abogado ba kayo nasa likuran? Pao, sabi ng Pao, hindi na kayo didepensahan. Di ba? Gusto niya ba ng abogado? Bibigyan kayo ng komite ng abogado para sa hearing na ito. Baka may sasabihin kayo na lalo kayong madiin at mabaon. Sino ang kailangan ng abogado? Magtaas ng kamay. Pag hindi kayo nagtaas ng kamay, ibig sabihin, you voluntarily subject yourselves and voluntarily will be voluntarily issuing statements that might incriminate you. Walang nangailangan ng abogado? Kasi pwede kayong manahimik, pwede kayong magsalita. Kung gusto yung abogado, bibigyan namin kayo ng abogado. Wala. Magtaas lang ng kamay, bibigyan namin kayo abogado. Daming abogado rito. Wala. Okay. So, let that be reflected in the records na binibigyan natin silang chance magkaroon ng abogado na hindi sila nagtaas ng kamay. Okay, Mr. Chair. Yeah, Senator Tulfo, and then we'll let Senator De La Rosa continue his question. Dito naman po ako sa victim magtatanong. Are you not finished? Sorry. Yeah. Go ahead, sorry. So, sabi mo, nakatatlong master initiator ka na, tapos yung tatlo na insidente yun, hindi talaga kayo humingi ng permit sa school na mag-conduct na initiation? Hindi po. So, wala. Hindi so, alam mo ba yan, na kailangan yan? Hindi ko po alam, sir. Sinabihan ba kayo ng eskwelahan during the opening of the semester na mayroon kayo orientation na dapat lahat ng membro ng fraternity, pag may initiation, kailangan ito? Wala. Registrado ba kayo? Nag-register ba kayo sa school na kayo, tao, Gamma P ay isang organisa, isang fraternity na dito sa loob ng eskwelahan ng, ano eskwelahan doon? Adamson. Adamson? So hindi kayo nag-registro? So, walang ginagawang eskwelahan sa inyo? Pinabayaan lang kayo? Ha? So, walang silbing batas na ito? Hindi ito pala, hindi nyo alam. Hindi ginagawa ng eskwelahan. So, dapat tama yung sinasabi ni Senator Tulpo na bigyan natin ng mas mabigat na penalty kung pwede, reclusion perpetua, pati yung school administrator. Kung nagpapagawa yung mga bata. Yung sabi nga, ano yung... Doctrine to, yung locus parentis, kung ano yung responsibilidad ng isang parent sa isang bata, responsibilidad din niya ng school doon sa bata na nag-aral sa kanila. Kung ayaw ng parents na mapunta sa bata niya, anak niya, or ayaw niyang maging membro ng CPP-NPA yung anak niya, yun din, responsable rin ng school yun na hindi dapat mapunta sa CPP-NPA yung anak niya. Parang ganun. So, tama. I agree with Senator Tulpo. Yung amendment niya na gagawing mas mabigat na penalty dapat ipapataw sa eskwelahan dahil hindi nila ginagawa yung kanilang locus parentis doon sa estudyante. That's all for me, Mr. Chairman. I give the floor to... Thank you, Senator De La Rosa. Senator Tulpo.